Hi everyone! Welcome back again to my vlog and this is Arian Galo, ang inyong only bulana. So today's vlog guys is I want to voice out my opinion about the issue of Gabo and Boknoy dahil tinitira niya si Mimi Vai. So, alam niyo ba guys, si Boknoy is nag-viral na dati. So, kung alam ko naman na kilala niyo yun si Boknoy kasi famous vlog yan, influencer. So, para sa akin naman is masama talaga yung ginagawa ni Boknoy at also Gabo kasi sinisiraan nila yung tao. Ganun. So, base sa napanood ko na videos about sa mga live nila at also sa live nila sa Facebook, sa YouTube nung nag-apologize sila ni Gabo at also ni Boknoy kasama yung manager nila. Actually, inamin nila yung katotohanan kung anong nangyari. So, para sa akin, my opinion is very, hindi talaga yun tama. Kasi, you are an influencer. Especially from Boknoy. Minor de edad pa siya. So, maraming nakasubaybay sa kanya na mga bata like that. So, dapat naman isang influencer is hindi naman natin aabusuin yung chance na may maraming nanonood sa atin. Kasi as an influencer also, so future influencer, mahirap talaga maghanap ng maraming followers and subscribers. So, advantage na ni Boknoy kung dahil marami na siyang mga followers sa kanyang mga social media. But for me, hindi niya ginagamit yung chance na yon para sa tama. Kasi marami naman tamang ginagawa si Boknoy, pero kadalasan is nagte-trending talaga halos yung kanyang masamang ginagawa. So, naman guys, so bata pa kasi si Boknoy, then marami pa siyang dapat gawin na dapat may mag-guide sa kanya. So I think hindi naman nagkulang yung management nila na nag-guide sa kanila kasi base sa kanilang live video sa YouTube, sabi ng management is baka isipin ng tao na yun yung itinuturo nila kay Gabo. So, hindi naman. So, minor de edad pa naman sa Boknoy. So, dapat siya i-guide pa talaga. So, aside from, I think from Gabo naman. So, si Gabo naman is, I think siya yung mas nakakatanda sa kanila. So, dapat dapat siya mismo yung nag-guide kay Boknoy kung ano yung tama. Kasi siya yung may edad, siya yung may siya yung nakakatanda sa kanilang dalawa. Dapat hindi niya dinala si Boknoy na ganun-ganun. So, kasi dapat naman influencer ka, alam natin na maraming nagbabash. Hindi natin maiwasan na maraming magbabash sa atin kasi you are an influencer. May mga haters talaga. Kahit hindi ka pa nga influencer, hindi ka pa sikat, marami talagang mga taong hindi natin control yung ugali nila. Nag-hate. Kung hate nila, hate talaga nila. So, i-advise ka lang kay Boknoy is kahit maraming mga bashers niya, hindi naman niya masisisi kasi maraming nagpa-follow kay Boknoy, marami ding mga haters ni Boknoy kasi
ma-hater sila kasi doon nila nakikita kung ano ang ugali ni Boknoy. Like ganon. So, sa comment lang kasi is, aside sa kanilang mga comment is, sa mga follower nila is aura. So, kahit million pang i-comment na aura. Kung totoong aura ka, ikaw talaga. So, ikaw naman talaga si Boknoy. So, ba't mo pa pinatulan yung comment na yan? Diba? Masama. Dahil pinatulan mo yung comment na yun is nagiging issue na tuloy. Hindi mo iniisip yung ano ang magiging mangyayari. So, alam ko Boknoy na hindi pa ito bago para sa'yo kasi last time nabash ka din about sa tricycle driver. So, alam mo ba masaya ako nung napanood kita sa TikTok mo na nagsasorry ka sa tricycle driver. Na-appreciate ko yun kasi follower mo ako talaga. So, nung nangyari ng issue naman ito, sabi ko, dapat ba talaga na gagawa ka ng mali? Kasi may mali na siya dati. So, dapat lesson learned na yun sa kanya. Hindi na siya gagawa ng masama. Kasi marami talagang mga influencers na ewan ko lang, hindi ginagamit nila sa tamang proseso kung paano sila sisikat. So, I hope sa lahat ng mga influencers makapa-influence nila sa mga tao na in a good way, not in a bad way. So, hindi naman natin masisisi si Boknoy kung ganun kasi bata pa siya. He need a guidance. But, ayun na nga, lack of guidance si Boknoy. At marami pa siyang dapat gawin sa buhay. Dapat i-guide pa siya. So, I hope sa lahat ng mga nakakatanda na kasama si Boknoy, sila yung mag-guide sa kanila. Hindi sila yung gagawa ng paraan para mabash pa rin si Boknoy. Kasi Boknoy Glamour is very famous talaga. But now, famous na din na naman siya sa kanyang bagong issue na yun. I hope Gabo na tutulungan mo siya. Hindi mo siya tutulungan in a bad way. Dapat ikaw yung nakakatanda, ikaw yung dapat mag-advise sa kanya. So, ayun lang guys, and I hope guys may nalalaman kayo at may natutunan kayo sa video na ito, and don't forget to like and subscribe my YouTube channel, and this is Ian Galo, ang iyong only po. Bye bye!